Kung nasundan nyo po yung istorya ni Grandmaster Hans Niman, medyo matitrilled po kayo sa bakbakang mangyayari between Grandmaster Hans Niman at Grandmaster Hikaru Nakamura. Inaabangan ng lahat yan. Bakit po? Kasi nung nakaraan taon po, si Hans Mokniman binan sa chess.com. Hindi lang yon pinagdudahan o pinagsasabi ni Magnus na nandaya yan si Hans Mokniman kaya siya natalo sa Singfield Cup. At dahil doon, no, dinimanda ni Hans Mokniman ang chess.com si Magnus Carlsen kasama si Hikaru Nakamura na kung saan ako po kasi pagkalabas ng issue si Hikaru talaga yung unang nagpakalat niyan eh. ay si Hans Mukliman kasi nandaya yan dati online Ganon-ganon, kinalat niya yung chismis kaya marami po ang nagalit kay Niman nasira ang pangalan ni Niman pero kamakilan lang ibinalik yung kanya pong account sa chess.com dahil na settled na pala yung kaso nila at sinabi nga ng chess.com okay wala kaming proof nga na nandaya ka kaya dahil doon okay pwede ka na ulit maglaro dito sa chess.com ang tanong no ano ang mangyayari pag nagkalaban si Hans Mokniman at na Nakamura ganun din si Hans Mokniman at Magnus Carlsen di ba anong mangyayari pag mananalo si Niman, pag na ng daya pa rin. <laughs> Kasi kamakinan lang kay Kramnik pagkatapos talo ni Niman. Ito pong si Kramnik, second game, grabe nagprotesta si Kramnik. Nagpatalo in two moves. Grabe po yun. Panoorin nyo na lang yung video. Anyway, ano ang nangyari sa bakbakan ng dalawa? Title Tuesday po ito. Round 9 sila nagkita. Paraho silang may chance ang manalo. I think 7.5 out of 9 sila pareho dito. Sino po ang nagwagi? Silipin po natin. That little mouse, cause I'm an albatross. Sa game po na to, White Cinema, si nag-E4. E5 si Karo Knight F3, Knight C6, Bishop B5, Roy Lopez na tinirahan ng Knight F6 ni Karo na punta po sa Berlin. Nag-castling lang. Ito pong cinema si na kinapture naman ni Hikaru yung pawn sa may E4 na may pagkadrawish pag ganyan. Pero blitz po ang laban, 3 plus 1. No? Ang ginawa po ni Niman, main 9 lang, nag-D4, nag-Knight D6, inaatake bishop, kinapture yung kabayo, binawi ng pawn. Pawn takes e5, knight f5, lahat po yan ay standard move. Palit-palit ng reyna, ayan no. Tapos h3 lang, lahat yan mainline. Yung position na ito, proven na, na very equal. Bakit po? Kasi kung titignan mo, hindi siya nakapag -castling. May double pawn. Pero, meron naman pair of bishop ito pong item So, ang gagawin niyan, slowly, palit-palit lang. Si Ikaro po dito, nag -Bishop d7, tamang develop. Nag-rook d1, c nag c8, nag-a4, umatake. Nag-a5, tumira naman ng knight c3, siniman, develop lang. e6, nag-knight e2, grabe, linya pa rin ito, no? Nag-knight e7, tapos nag-b3, siniman. Nag-knight g6, bishop b2, at dito po, nagkaroon ng novelty na. Bagong tira kasi dati B6. Pero si Hikaru, nagsi C5. Tinulak lang yung pawn. So, binubuksan yung bishop. Common po na approach yan para ilalagay dito yung bishop eh. Maglalaro sa long diagonal. Anyway, nag knight c3 naman. Siniman dito. Taman develop lang. Tatalong po siguro sa may d5 na binantayan ni Hikaru by playing knight f4. O, oh, sinipa naman ni Niman yung kabayo na yan by playing bishop c1. Natumalun sa e6 tapos nag knight d5 na siniman bishop c6 lang c4 talagang solid na kabayo pag tinikman yan lalakas po yung gitna oh kaya ang ginawa g5 lang umaatake si hikaru nag bishop b2 taman develop lang b6 aba nagpapakasolid na ito pong si hikaru no knight h2 naman siniman ah pupunta po dito yan no oh. tapos gaganon papasok yung kabayo, papalakasin. Pero in H5, para hindi maka na G4, nag Knight F1 sa kabila dadaan. Pwede Knight E3, pwede Knight F5, ganun, no? So, nag King B7 lang si Karo, nag Knight na nga po sa E3. Tapos, Rook H6 lang. Ito pong si Hikaru na hindi ko maintindihan para sa inyo rook 86 niyan. Kasi pagka knight f5 na tempuhan lang eh, tapos bumalik. <laughs> hindi ko masyado naiintindihan yan. Siguro, sinasabi ni Karo, wala naman ako magawa. Wala ka ding magawa eh. Kahit nakaganyan yung kabayo mo, wala naman magagandang talon. Eh, relax, relax lang ako. Anyway, nag dito si Niman, do double yung tore, Bishop 86 At pagka Bishop 86 dito po, sabi ng Indian, hindi masyado maganda tinira ni Niman. Kasi nag-knight takes 8-6 eh. So nawala daw po yung magandang kalamangan na equalize. Kasi eh, ang maganda daw na tira, wag mo daw tikman yung bishop. Dahil wala namang ginagawa pa yan. Siguro mag-develop ka na lang something like a uh, rook d1, gano'n. Hintayin mo na lang dahil yung knight mo naman malakas eh. Kaso nga, tinix tapos nag-rook takes h6, nag-rook a 1 nag-rook e8, binantayan po yung talo ng kabayo, nag-knight f6, inatake yung tore, nag-rook h e8, Nag knight d5 bumalik, nag rook e8 gusto ng tabla ni Karo pero ni man wag kang magulo pipilitin ko pa to king h2. Nagpipilit si Niman man, nag rook g6 lang si Karo knight f6 bumalik, inatake yung tore, bumalik din sa rook h8, nag g3 na nagpipilit si Niman pero yung mga pilit ni Niman hindi daw maganda kasi may mga idea daw na pwede daw po mag-H4 later on yung night pa kakapasok may eh, mga ganun daw kong idea. Anyway, ang ginawa ni Icaro nagbishop f3, hindi niya kinukomit yung push pawn sa may h4, no? Nag rook e1, nagbishop c6, bumabalik. Gusto talaga itablan, no? Pero siniman, tingnan nyo, siya pa ang nagpipilit, o. Oh. Rook d3. Kasi kung iro-rook d1 niya, matatablan na yun, eh. Nagking c8 lang, nagknight d5, nagking b7, nagknight e7, talagang siniman yung nagpipilit, no? So, nagrook g7 yan, nagknight takes c6, king takes at ito pong position na ito ay very equal daw talaga. Kasi ang nangyayari po dito, sabihin na natin, when it comes to space, labang po talaga yung puti. Lamang yung puti, meron siya dito eh. ba diba? Tapos nasa kanya yung open file. Pero lahat po yan ay walang silbi sa kasalukuyan. Dahil hindi ma-take advantage because of this strong knight naman na nasa E6. Ang lakas na control ng knight sa e6, no? So, wala kang magawang masyadong improvement. Siguro ang pinaka-improvement yung tutulak, eh. Kaso hindi maitulak basta-basta, eh. Dahil may mga break din later on sa may h4. Anyway, ang ginawa po dito ni Niman, nag rook ed1. Nag-g4 si Hikaru. At pagka h4, ayan na. Tuluyan ng nalak, no? Na-close po yung position Tingnan nyo yung mga pawn pa nasa itim. Eh, yung bishop po na ito ay dark square bishop. So, ibig sabihin, may pagkabad po yan, no? ang pinakapilit na lang siguro ng gagawin later on kung gusto magpilitin ni Man mag uh, eh, f 3 tapos pe-pressure don pero mawiwiken yung G3 tingnan natin kung ano nangyari nag rook G8 nag king G2 nag rook E8 nag F3 na nga ayun yung sinasabi ko kinapture rook takes F3 nag rook H7 depends sa F7 rook F5 uh, pinepressure yung H5 no? nag rook G8 rook D3 nag rook G7 king F2 nag king B7 rook D7 king C8 nag rook D3 rook G8 ah, pa balik-balik. Nagbishop no? c3, nag rook g7, rook f6, rook g8, rook f 3 tapos rook g7 ulit. So, nagking e3, king d7, king f2, ayun po, balik, -balik na. King e7, rook d3, rook g8, pabalik-balik na lang, rook f5, at wala pong naging improvement yan. Pabalik-balik na lang, at ang laro po ay eventually na uwi din sa tabla. So hindi sila nagkapisakan. Nagkatablahan lang. Pero believe ako sa mga ginagalaw doon ni Hans Mok, siya pa nagpipilit matapang. No? <laughs> siya nagpipilit ng una. No? Usually si Karo, grabe ka pilit yan. Pero may konting ilang din siya na nararamdaman kay Hans Mo Kasi hindi niya pinilit eh. Alam niya kasi magaling din talaga si Hans Mok ni Iman. Anyway, yan po ang nangyaring bakbakan nila. Actually, naglaro ako kagabi. Ang score ko ata ano lang eh, 7 out of 11. <laughs> Puro talo ako. Sayang yung mga talo ko. Lumalamang ako. Anyway, upload ko yung mga video ng laro ko kagabi. Kasi nakalive ako nun sa Facebook. Bago po tapusin yung video, pakita ko lang yung standing. Ayan po. Oh. So, ang nag-champion si Ali Reza. Second po si Blue Bawum. Si Colors. Tapos ni Hal Sarin. Hikaru Nakamura pip, Tapos... Si Hans Mokniman natalo kay Renato Terry kaya ang nag number 6 si Renato Terry at ayan po yung kabuuan ayan oh. Oh. Pa. Naglaro si Carson 8 ah. points lang Ay tinalo siya ni Pabi Pati ni Blue bawom Tapos tabla pa last round <laughs> Medyo nagkalat pala ng hulag Ganda na simula 6 out of 6 Kaya oh. lang natalo eventually Yan po ang nangyaring labanan Dito po sa title Tuesday Sana po may natutunan kayo At nag enjoy sa video na to Abangan natin yung susunod Na pag nagkaharap naman Si Magnus sa kasiniman di diba? ba? Kasi di ba ang issue nung nakaraan, ayaw makalaban ni Magnus si resign agad si Magnus. Move to. <laughs> Titira lang isa sa resign. <laughs> anyway, abangan natin yon Pag nangyari, definitely gagawa tayo ng video. Muli ito po ang Coach Pina Master. Di nyo Hanggang sa muli pong pagkikita. God bless po sa inyong lahat mga kabiyahe. Bye-bye po. Salamat.